Yan. Magandang araw sa lahat. Simpleng tip lang mga boss. Mga idol, engine ito is 4G13. So ang complaint ng customer ay pag mainit na ang makina niya, especially on high speed, nagnanacking sounds yung kanyang engine. So na-notice ko na ito ang dahilan. Kaya siya harap na yung kanyang bearing tangs. May gahi na. So yan mga boss.